what's up, your boy Cookie? Nami diri sa Sogod, Southern Leyte. Let's fucking go! I'm always flexing. Hold on. Karakol sa Manila, na Manila. Aso up, di ko mailan. Ay natakit na nakuhanan na salida. Kami pa na nagkayong Amo manitay, sige ramok pangimantay, mga marites manjud mo ay sound naman ni Omar B, please konsulti ni Larry. Sarili kong mundo, walang basagan. Kung dala mo di healthy, walang basahan. Pwede